Hello everyone, this is Teacher Juvi and I will be your guide for today's lesson. Sa araling ito ay mas lalo mo pang matututuhan kung paano maipakita o masabi ang division facts ng mga bilang hanggang 10. Upang lubos nating maunawaan ang araling ito, tingnan ang halimbawa sa ibaba at suriin kung paano nasabi at naipakita ang division facts ng mga bilang hanggang 10. Narito ang larawan ng pangkat ng mga lapis. Ang inyong nakikita ay lapis na ipinangkat sa 4, kung kaya ito ay 4 na pangkat ng lapis na may tigtatatlo sa bawat isang pangkat. Narito naman ang larawan ng lapis na ipinangkat sa 3. Ito ay 3 pangkat ng lapis na may tiga-4 na lapis sa bawat pangkat. Kung inyong naalala ang pagbibigay ng multiplication facts base sa mga ipinakitang larawan, gawin natin ang multiplication sentence ng mga larawan na ito. Dahil may 4 na pangkat ng lapis at sa bawat pangkat ay may tigtatatlong lapis, ang multiplication sentence nito ay 4 times 3 equals 12. 12 ang kabuuang bilang ng mga lapis. Ang ikalawang larawan naman ay nagpapakita ng multiplication sentence na 3 times 4. Dahil ang mga lapis ay ipinangkat sa 3 at sa bawat pangkat ay may tiga-4 na lapis. Kaya ang multiplication sentence ay 3 times 4 equals 12. Kung kayo ay marunong nang gumawa ng multiplication facts base sa mga larawang inyong nakita, maia-apply nyo rin ang inyong natutunan sa pagpapakita ng division facts ng mga bilang hanggang 10. Kagaya ng halimbawang ito, ang 12 na lapis na hinati sa 4 na pangkat. At ang ikalawang larawan ay nagpapakita naman ng 12 na lapis na hinati naman sa 3 pangkat. Kung ating ipapakita ang division sentence ng mga larawan, ito ang ating magiging kasagutan. Ang 12 lapis ay hinati natin sa 4 na pangkat. At ang kasagutan dito ay 3 lapis. So, ibig sabihin, kapag itong 12 na lapis ay hinati natin sa 4 groups, magbibigay sa atin ito ng sagot na 3. Or 3 lapis ang laman sa bawat isang pangkat. Ang ikalawang larawan naman ay nagpapakita ng 12 divided by 3 equals 4, kung saan ang 12 lapis ay hinati natin sa 3 pangkat. At ang bawat pangkat ay naglalaman ng 4 na lapis. Napakahalaga rin na alam mo dapat ang mga bahagi ng division facts or sentence. So, base sa ating nabuong division sentences na 12 divided by 3 equals 4 at 12 divided by 4 equals 3, alamin natin ang mga bahagi ng bawat bilang na iyan. Ang 12 ay ang bahaging ating hinahati-hati. Ang tawag natin doon ay dividend. At ang 3 naman at 4 ay ang bilang na naghahati sa ating dividend. Ang tawag natin diyan ay divisor. At ang ating nakuhang sagot na 4 at 3 mula sa ating hinating bilang ay tinatawag na quotient. Isagawa natin ang activity na ito. Isulat ang angkop na sagot o product sa bawat bilang upang mabuo ang multiplication sentence. Sunod ay ibigay ang 2 division facts or sentence kaugnay nito. Narito ang ating multiplication sentence at bubuo tayo ng division facts or division sentence base sa ating nabuong multiplication sentence. Limbawa, 9 times 3. 9 times 3 is 27.
So, base sa multiplication sentence na ito, bubuo tayo ngayon ng dalawang division sentence. 27 divided by 3 equals 9. At ang ikalawang division sentence na ating mabubuo ay 27 divided by 9 equals 3. Narito ang isa pang halimbawa. 6 times 7 equals 42. So, ang mabubuo nating division sentence mula sa multiplication sentence ay 42 divided by 6 equals 7. At 42 divided by 7 equals 6. Sumunod ay 10 times 6. So, ilan ang 10 pangkat ng 6? Ang sagot ay 60. Kung bubuuin natin ang division sentence mula sa 10 times 6 equals 60, yung product ng 10 times 6 na 60 ay i-divide natin sa 6 para makuha natin ang quotient na 10. At isa pang division sentence ay 60 divided by 10 equals 6. Okay, next ay 5 times 9 equals or 5 pangkat ng tingsasyam. Ang sagot natin ay 45. 5 times 9 equals 45. At ang division sentence na ating mabubuo ay 45 divided by 9 equals 5. At 45 divided by 5 equals 9. Para sa isa pang activity, sumulat ng angkop na division facts or sentence para sa suliranin or word problem sa loob ng kahon. Basahin natin ang suliranin. May 56 o 56 na lobo at 7 upuan sa loob ng silid-aralan. Tigwalong lobo ang nakatali sa bawat upuan. So, base sa ating binasang suliranin, bubuo tayo ngayon ng angkop na division facts. Kung ating ilalarawan ang ating word problem, so sabi, sa isang silid-aralan ay may 7 upuan at sa bawat upuan ay may nakataling 8 mga lobo. Ang kabuuang bilang ng mga lobo ay 56. Tayo ay bubuo ng division facts. Bilangin natin ang mga lobo sa bawat upuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, at 8. So, ang mabubuo nating division facts ay ang kabuuang bilang ng mga lobo na 56. Sulat natin ang division symbol o simbolo ng paghahati-hati. At ilagay natin ang bilang na 7 para sa 7 upuan upang malaman natin ang kabuuang bilang ng bawat lobo o bilang ng lobo sa bawat upuan, na ito ay 8. Kung gano'n, ang ating nabuong division facts ay 56 divided by 7 equals 8. Ang 56 ang ating dividend. Ang 7 naman ang ating divisor. At ang sagot natin sa paghahati-hati ay tinatawag na quotient. Thanks for watching this video. Hit like if you learned from this video and don't forget to subscribe on my channel. Thank you so much.